good evening. Good evening guys. It's been a while since my last vlog. Medyo naging busy, daming mga meetings, mga trainings sa office. So yun, I'm happy that I'm back to vlogging. And nakatapos lang ng first day ng workshop ng Clarity ni Sir Mesino, aka Park King G. Unfortunately, hindi pwedeng i-record yung workshop, diba, for obvious reasons. And hindi ko rin pwedeng i-share sa inyo yung mga tinuro. Right now, paikot-ikot ako dito sa Ortigas kasi hindi ko alam kung saan ako magsistay. Nag-check ako ng Airbnb pero pinulang ako sa time para mag-book ng one night. Sabihin ko yung umuan. Hindi mo mabawasan ha. Well, may 10 more shares, di ba? Tapos bigay ka bumili ng mga 2 million. Huwag yung 10, naging mga 8, 5, and 8 bibig na. Yung 10 naman yung magsimula na ng ba? Kaya makikita nyo naman yun eh. Pag nagsimula ng banata ng breakout point, pag conviction yung bike, uubusin mo. Top and handle, plus inverse head and shoulder. Sobrang probability yung input mo ng buy mo. Pwede higher. Minsan ganun ginagawa ko eh. Kaya mag-BBB ka. Kaya breakout point mo 150. Tapos BBB mo until 152. Order mo 152. Kaya nakita niyo ba yun? Pag inubos yung 150, bigyan ko yan namin yung iba. Yun yun, nakatayin yung order namin. Pag enter natin, titigan niya lahat, diba? Baka mga based on time muna, tapos based on price.